Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, we will be making a dessert. It's called Kutchinta. So, let's begin. So, for the ingredients, we will be needing 1/2 cup brown sugar, 1 teaspoon annatto powder, 1 teaspoon lihiya o lye water, 3 tablespoon tapioca powder, 1/2 cup of flour, and 1 cup of water. So, ngayon guys, una natin ilalagay is yung flour. And then, yung tapioca starch or tapioca powder. Mix lang muna natin siya hanggang ma-incorporate siya lahat. And then, itong asukal na pula. Kayo din ba guys, pag hindi masyadong nagagamit yung asukal na pula, nagbubuo din ba yung yung asukal na pula niya? And then, ang susunod is ilalagay na natin yung tubig. Pero half lang muna. And then, haluin muna natin siya. Tapos, tsaka natin ilagay yung the rest. Haluin natin hanggang sa malusaw yung asukal na pula. Kasi diba namuo siya. So, kailangan natin siyang haluin. Haluin mo pa. Tapos, susunod is yung atsuete powder or yung annatto powder. Yan. Haluin natin siya. And then, sunod nating ilagay is yung lihiya or yung lye water. If ayaw nyo naman ng medyo matigas, hindi naman siya talaga matigas, pero kung gusto nyo na siya ng medyo soft or medyo gooey-gooey, bawasan nyo na lang yung lihiya. Gawin nyo lang like half a teaspoon, ganun. Ayan. So, mayroon akong molder dito. Ayan. Lagyan na natin. Tapos, greenish ko na siya ng oil. Ngayon, sasandok na tayo at ilalagay na natin dito. Ayan. Hindi natin siya pupunuin na puno. Nabili ko yung molder ko sa Shein. Akala ko, ito yung in-unbox ko nun, na akala ko malaki siya. Gagawin ko sana pang ensaymado or mamon. Bala ko kasing gumawa ng mamon. So, maybe kailangan kong bumili ng bago. So, ilalagay na natin siya ngayon dun sa steamer natin. So, eto na guys, ilalagay na natin siya sa steamer natin. Actually, ito yung rice cooker namin. Ginagawa ko siyang steamer. Ayan. So, ayan. So, maghihintay tayo ng 30 to 40 minutes and then i-check natin siya if okay na siya. Okay? Guys, ito na yung update sa kutchinta natin. So, ayan. Tapos, if
Ay, oh, di ba nag-moist? Oh, bongga. So, ayan. If hindi na dumidikit yung gitna niya, katulad niyan, wala na. Ayan, luto na siya. So, ginawa ko dito is 35 minutes. So, salang ulit tayo ng pangalawang batch. Ayan. So, ito na yung pangalawang batch natin. So, ito yung first batch. Pinalalamig muna natin siya bago natin alisin dito sa pinaka-cup niya. So, ayan. Hayaan muna natin siyang mag-settle in. And then, later, alisin na natin siya. And then, ito na yung bagong salang na kutchinta. We will wait for 35 minutes again. And then, i-check. Pero, every 15 minutes, chine-check ko if yung progress niya. So, that's it. So, eto na guys. Ito na yung ating kutchinta. So, meron ako ditong dalawa. Ito yung nabili ko to, yung kinadkad na nyog or kinayod na nyog. Nabili ko siya frozen sa Asian store. Tapos, ito naman yung dulce de leche. Merong nabibiling dulce de leche na nasa bottle. I think sa superstore. Doon ako nakakita nun. Pero hindi ako nakapag-check sa superstore. So, nakakita ko ng dulce de leche na nasa can. So, yun ang binili ko. Ito siya. Yan. So, ito yon yung grated coconut. Yan. Kinadkad na nyog. And, actually, first time ko pa lang siyang gagamitin. Hindi ko pa siya na-try. So, let's see if okay ito. Tapos, ito naman yung dulce de leche. Nakikita niyo ba guys? Ayan. Yan yung dulce de leche na nabili ko. Pero nung tinikman ko siya, hindi siya lasang dulce de leche. Lasa siyang caramel syrup. So, nakatry na kasi ako nung yung dulce de leche talaga na nasa bottle. Kaso hindi ako nakabili. Nakalimutan ko actually. Nakalimutan kong bumili. So, yan na lang ang nakita ko. So, pagtiyagaan na. So, ngayon, let's try the kutchinta with the grated coconut. Namimiss ko yung kutchinta, yung sa umaga. Ang harap. Ang harap, walang biro. Ngayon naman, let's try yung dulce de leche. Yan. Pwede na, pero lasang-lasa mo talaga yung pagkakaramel niya. Hindi talaga siya dulce de leche. Ina-edge tayo nito. And then, halagyan natin ito. Harap. Ang harap. Alam niyo ba guys, ang pinaka-favorite na favorite ko na kakanin is kutchinta, sapin-sapin, and palitaw. Yan.
Sobrang favorite ko yan. Yung tatlo. So, maybe next time palitaw. What do you think, guys? O meron nga pala akong tip sa inyo, guys. If wala kayong makitang kinudkod na nyog, ang advice ko sa inyo, if meron kayong desiccated coconut, ang gawin nyo is, yung desiccated coconut, lagyan nyo ng konting warm water para lang madilute yung coconut para lumambot siya. Then yon, lagay nyo so desiccated coconut tas konting water na medyo mainit. And then halu-haluin nyo lang siya every minute or as long hanggang sa lumambot siya. And then yun, actually masarap din siya. Masarap siya kasi, di ba, sweetened, or it's either sweetened or unsweetened desiccated coconut. Pero yung sa sweetened kasi, di ba, matamis na siya. So, pwede na kayong hindi mag-dulce de leche. Panalo yun. Masarap na din yung dulce de leche. Masarap na din siya kahit nakasalata lang, ha, in fairness. Yung naka-bottle kasi parang $6 or basta medyo pricey, parang $7 or $6. Pero ito kasi parang $3 lang to eh. Ang sarap na, guys. Favorite ko kasi talaga to. So, ayan. Actually, ang magagawa eto kasi yung ginamit ko yung parang maliit na llanera. Llanera yun, di ba? Yun yung pang tart. Dun sa recipe ko, makakagawa kayo ng 12 to 18 na kutchinta. So, if may pagbibigyan kayo, doblehin nyo na lang yung recipe. So, yun. Ang sarap niya talaga. Parang next recipe kaya natin is palitaw. What do you think? Palitaw, guys. Or what do you call this? Toasted siopaw. What do you think? Toasted siopaw or palitaw? Comment lang kayo, guys, if ano ang gusto nyong sunod na lutuin natin. Totoo lang, ang sarap niya, guys. Mm.